Cube. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pag-ataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ang modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumag ay katutuboy, wala ng tirahan. Ang bawat isa sa atin may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Mga tugang, good morning po. Kayo ka, boss. Welcome back sa pong programa. Boses kang kapalibutan ko niyang bungal daw na inin Sabado.
Petsa 26 sa bulan kan Oktubre 2026 ay 24. October 26, 2024. Happy birthday kay Congressman Joey Salceda since sa gawas mo nag-birthday sa ngunyan. balik So pinagigiman ta po ning nga paagi na makakonektar kita kay Father Momoy Borromeo. Kansarong aldaw niya ako po sa Cebu. Sa Mandawi, I think, mga tugang ta nagkaiguanin pag blessing ni Mangrove kay banan si Archbishop Jose Palma. Duman po sa sarong lugar sa celebration man kan season of creation pagkatapos ang pagtataon nila ng importansya sa mangrove mga tugang na sabi nga ni iyo po yan ang sa tuya pong pinag-antabayan na makakonektar kita dumantangani po na istorya ni Padre Momoy. Ito po na grupo na nag-inisyar na magkaigwanin blessing mga tugang itong mga mangrove para sa inda. Importante itong mangrove na ito pong mangrove mga tugang na yan na pang depensa mga tugang sa storm surge asin sa gabos pa na sabi nga ni kayan pag init kang kinaban tamaray man na pang absorb mga tugang ni mga carbon dioxide pagkatapos nag-i-emit o nagbubuga ng oxygen. So ini saro man na pigakampanya mga tugang kang sa tuyang grupo ni na Padre Momoy sa Laudato Si Farm, sa Laudato Si Agriculture Cooperative asin din pong boses ng kapalibutan dahil talaga pong napatunayan na sa mga nakalihis na mga kalamidad sumangrove ang duminipensa dumampo sa mga nasa shorelines para dai dumiretso ito po ng mga darakulang hukol, no? And then ang padagos na pagrasay kan ito pong mga daragsaan na dai nadadarakan ukol pagbalik. Okay, na-send mo na. Yan, maapod to naman sa imo. Para po makuata ito po na kunyan. Mga pangyayari po duman. And good morning man kina Mark J. Sanchez diyan po sa SG Farm. Good morning yes sir, nagrabe sa barangay Miser was out sa mga dike sa kainanod sa ibang harong. Iyo po diyan po sa San Agustin sa Libon. So ingat po tabi kita mga tugang talaga pong medyo masama yung pangyayari grabe sa oras na daradara mga tugang kang Christine na sabi nga ni mga tugang ni Bishop Bong Bailon nasa nakalis pong 30 taon. This is the worst flooding mga tugang na na-experiencehan kan Albay. Kaya padagos po ang esparsos maninda na maihagad ning ayuda sa mga kababayan nato na biktima kang baha. And kita man digdi mga tugang sa DCGB, padagos pa ning DCGB Operation Daramayan for Typhoon Christine victims para po sa monetary donations, GCash number 0995-9845151. Ang GCash name po kayan si Jose Luxin Jr. Ayan. Okay, pwede po nila ipadara yung GCash receipt screenshot sa DCGB News Online FB page para po sa proper acknowledgement. Diba? Salamatan po maray. Talaga pong di maiwasan. Naging water world ang Bicol region. Kailan po duman sa Bagyong Christine. Ayan. Padre Momoy, nandiyan na? Yeah, Father. Sir Jay. Good morning, Sir Jay. Good morning po. Yes, Magandang umaga po sa ating lahat na nandyan ngayon. Nakatune in po sa ating programang Bosisan Kapalibutan. Nandito po ako sa Cebu, kasama ko si Father Efren Borromeo. Nandito kami sa Pagatpatan Dumlog Urban Poor Association sa Barangay Dumlog, Talisay, Cebu. Ang pinunta po namin dito ay nagbi-blessing po kami sa mangroves area at ito yung response ng local community to take care of the environment and to implement climate justice and to help in the intervention to alleviate global warming. And so itong marami kasi itong mga mangrove area, this is a community. Teka, hold on. Hindi nakikita kasi malayo. Ba ito?
Hold on ah. Ayan, medyo malabo. Yan. Medyo blurred. Nagiging blurred. Okay, hold on. Ayan. How do I... Okay. Yan. Kausap po natin si Sir Jay Batuon, mga tugang, kasama ni Father Momoy. Doon po sa Cebu. No? Sa Blessing, mga tugang kan Mangrove. Kanakaaging aldaw, parang nandun sila sa ano yan? Mandawi, ano? Yung Pagtamburayayong Foundation. Pagtambayayong Foundation. Yes, opo. Teka ha. Ayan, at kasama Itahanap ko kung paano ba ito. Hold on. Aba. How do I stop my improve? Mali. Meeting set. Medyo lang talaga nag-blurred yung ano, no. Pero yung ano mo, yung picture mo, yung ano, yung video mo, Sir Jay, kanina na naka front cam ka, maganda. Okay. Yan ba, no? Kasi naka ano yung background ko, naka-blurred pala. Ano ba ito? Dali. Hindi ko mahanap. Anyway, so this is a Zoom, effect ng Zoom to eh. Paano ba Jerome, naalis ba Okay yung Ayan background? na. Ayan, okay na? Okay. Andito na po si Father, papakita ko sandali. At okay. Father, magsalita po kayo. Ayan. Hello, Father. Nandito si Daday. Okay. Hindi ka natin. Kaya akong gamit ko sa Dumlog. Tumlog. Dumlog. Pagatpat. Mhm. Dumlog, pagatpat. Ngayon sa gilid kan mga mangrove. Pakawan. Bakawan. Opo. Kakausapin natin itong director ng Pagtambayayang Foundation na siyang nag-organize sa activity na ito dito sa Talisay City. So this is Daday. Okay. And we are live now. So this is they're blessing the mangroves that are moving by urban poor associations of members. So Thursday we worked in Lapus bless mangrove two communities, and in yesterday in Mandawan and also in Pinagawa and part in Talisay. So this program is really activity is really just pagtambayayo, honoring the urban poor associations who are victims of climate, but they are also kind of taking active climate action in their communities. And then everybody is benefiting from the kind of carbon. So how did this community come up with such an idea to take care of the mangroves? To go to the rest areas and empower them, conscientize them. They don't have to want to empower them. Empower kind of process for them where they can take care of mangroves and in exchange acquire some sort of security of tenure for them to stay there. So in the case of they are negotiating DNR for a forest community-based management agreement. The same also here pagpapad. So we need to see how they want to organize that so that they can negotiate and at the same time improve their technical capabilities in they are monitoring the kanang success and then when that is ready, when they're ready, naroon. Ito po, salamat sa inyong pag-anin sa amo ang lugar at paman sa kausapan sa amo ang agianan. in terms of protection, they have the right to stay in this. So ato lang ang ato Maraming salamat. blessing. Thank you. Ato ni welcome si Father
Yes, Efren Father. Marmol Borromeo. Ayun. Mhm. Yes. Mga ano pong agencies This one, Father, is local government too. Their department. General. We also usually it's the urban for the department and then the barangays. Parang partnering ito, partnering. Mhm. Ayun, medyo napuputol-putol lang ano. Okay. Mhm. So, inaalagaan na ang environment, inaalagaan din ang mga tao. Yes. Para bang urban po. At saka, nagbe-benefit talaga ang community dito kasi they realize na with the bakawan, the mangroves around them, it protected them from storm surge, Yes. from typhoon, from the strong winds. And so they realized that. Mhm. And so they are now cooperating with environmental sectors as well as non-government organizations Mhm. to take care of the environment as a response to climate justice and interventions for global warming. Yan, Sir Jay, yan bang area nyo? Nangyari Ano ngayon yan? na- Puno na ng ano? Puno na ng bakawan diyan sa area? Yeah, mayroon talagang natural mangrove area. Mhm. As you can see sa video now, I will bring you closer. Yes. Oho. Uy, malalaki yeah. na oh. Malalaki ito na. Yun, ito ay isang mangrove na edge ng community, edge ng village, sa gilid ng village. Mhm. They are actually, the community here is actually living side by side with the mangrove trees. So, itong area na ito. So, as you can see, may mga dwelling, mga stilt houses built around the area. No? Opo. So, ito yung mga locals na nag-assemble. A few minutes from now, they will be having a ritual blessing to bless the mangroves. Mhm. Ayan, at ano yung mga mangroves na nandito. So, pangatlo ito sa pinuntahan namin. We were here since 24, Mhm. no? October 24. And so, pangatlong lugar ito na pinuntahan namin today to bless the mangroves. Yesterday, we were with Archbishop Palma of Cebu. Opo. So he joined us yesterday in Basak, Mandawi to bless the mangroves. May mga mangrove seedlings Mhm. kahapon. So pinuntahan ng obispo kahapon at blines niya yung mga mangroves. So parang piyesta kahapon sa isang community dito sa Mandawi, Cebu. Today we are in Talisay. So as you can see, ayan ang mga nandito ako sa gitna ng mga mangroves ngayon. Mhm. Yan, ito And so yung ano hopefully sana, ito yung ano nila, yung response nila in the fight against climate Yes. change, ano? yes, ito yung response ng mga local communities, mga villagers. Oo. Yeah, oo. Ayun. So, maganda itong ano, sana ma-replicate ito throughout the Philippines, Sir Jay. Right. Yan ang ating dream. At saka dyan mismo sa Albay, Yes. meron tayong dyang mangrove protected areas na yung mga local communities living around the edge of the mangrove, sila mismo mag-take ng full responsibility of taking care of the mangroves Mhm. and the environment. Katulad ng ginagawa nila dito. Yes, So, oo. gumagalaw na tayo ngayon. Oo. Ayun, okay. So, maganda itong ano, sitwasyon. At nakikita niyo mga kaibigan natin, yung mga mangrove, yung mga may community doon sa mismo sa may mga mangrove area Yes. sa EDSA, ano. Okay, so sana dumami pa ito at Opo. tamang-tama itong celebration din natin ngayong October is in connection pa rin ng ano ng season of creation, di ba? Yes. Okay. Ayan, okay. So, pangatlo itong lugar, Sir Jay, na pinunta ninyo? Yeah, pangatlong lugar itong pinuntahan namin today. And this is our last for this particular visit. Mhm. We will fly to Davao tomorrow morning. From here, from Cebu. Oh, wow. Okay. Ano yan? Diyan ba sa ano? Mayroon bang mga, maliban doon sa mga Urban Poor and Homeowners Foundation, mayroon bang mga sumusuporta pa na ibang community? Actually, kahapon, ang ganda kahapon kasi so the church represented by the bishop was there. Mhm. And then there were representatives from the mayor's office. We're also there. So may mga councilor, mga konsihal ng city,
yung obispo nandoon and other community leaders nandoon, may mga leaders from NGOs, various NGOs and the environmental sector nandoon din. So this is not just with the local community but coordinated with the church and the local government unit. Ayun, so nakita nila yung importance ng importance ng mangrove. Yes. Yun ang nakakatuwa kasi nagising na yung mga tao na Yeah. pangalagaan natin ito. Pangalagaan natin. Yes, at saka hindi lang yung protection from storm surge at saka yung erosion ng mga soil, kundi magiging alternative livelihood din yan, Sir Jay, because of yung pag-produce nila ng mga seedlings. Yes, meron ding isang sector dito na nag-produce ng mga seedlings. So na binibili nila, binibenta din nila ang mga seedlings, so that creates a livelihood. At dito, merong isang sector dito, yung Pagtambayayang Foundation, na nag-educate ng mga tao, ng mga community kung ano ang benefits ng mangrove. So, kahapon we were there, so nadatnan ko yung isang speaker doon na explaining to the people na ang mga mangrove pala, sila yung nag-sequester, nag-absorb ng carbon dioxide sa atmosphere. Yes. Yan yung sinasabi ni Nakaka-benefit ang mga community. yan yung sinasabi ni Father Momoy na parang 60% yata ang nahihigop niya na carbon para mas tapos ibinubuga niya uli ng malinis na hangin na. So parang two birds in one stone siya. Correct. Nakaka-sequester siya ng carbon dioxide but then nag-emit siya ng oxygen para sa magandang kalikasan. Correct. And not only that, kasi may symbiotic relationship ang mangrove sa marine life eh. Correct. So itong correct. mga ugat ng mga mangrove, I will shift my camera para matingnan ninyo. Itong mga mangrove na yan yung bahay ng mga alimango, maliliit na isda, Yes. etc. along the coastline, no? So it enriches, it fosters growth of marine life. Tingnan mo, dyan nakikita niyo yung mga crab. Correct. Aha. Ang daming mga crab sa ground at nandyan sila kasi nasa mangrove yan nakatira eh. So maraming mud crab actually dito kung pwedeng manguha ng mud crab. Yeah, maliban dyan sa mud crabs, mayroon ba pala yan ng mga shells na kumakapit dyan sa ugat ng na masarap daw yan eh. Pagkatapos syempre yung nagiging parang hibernation area yan ng mga isda. Tama po yun. Ayun, okay. Ano yung gagawin ni Father Momoy dyan? Magbe-blessing siya? O Yan, nagbi-bless siya. I will bring you closer to the altar. Nagbibindisyon si Father, gumagawa siya ngayon ng holy water, tapos nagpapausok kami ng insenso para sa aming ritual ngayon. Maganda itong ritual na ito because based on indigenous indigenous ritual. Ayan ang aming altar. Sana yun, the Lord is by the mercy, bless this water, according to my life, to be easier to pray. Ayan, si Father. Water, according to mine or life. This is a meaningful ritual, no? Join the entire community. Ano ba yung blessing ng east, north, Yes, east, west, south, west? blessing ng 4 directions. Yeah, oo. Oo. Yung para yung ginawa natin dun sa sa gubat, sa Sorsogon. You remember? Yes, yung sa Gubat Sorsogon doon sa Tulay sa Tibo. Tulay sa Tibo. Ayun, Oo, ginawa natin yan. So gumawa din sila ng mandala, katulad ng ginawa natin noon sa Tulay sa Tibo. Yes, opo. Yeah. Nakakatuwa ang participation ng community nila, no? Yeah, tingnan mo ha. Tingnan mo itong mga taong nag-join ngayon. Ayan sila. Mga villagers, mga nakatira sa tabing ilog ng Bakawan. So talagang poprotektahan talaga rin, parang yung may sense of ownership sila. Yes. Oh. So, sa ngayon, lahat po tayo ay blessing sa community. Ang inyong pagtuyo, pagtira dito, instead of it also be a blessing. Ito ba? So, commitment po natin ito.
para bawat isa sa atin ay maging blessed. Ngayon, i-bless natin ang 4 directions. May prayer leader sila, Father. Pagbalik tulo. To fit. Ang tanan akong gihawos na mo, atubang ka sa siglakan. Siglakan. Sa pagsugat sa bagong buntag, uban sa pagsidlak sa adlaw, naghangyo kami, nangitnong pangbubuhat sa kahayag, umarika ka na mo, gikan sa sidlakan, uban ang enerhiya o kaaptik sa pagsubang sa adlaw. Nangayo kami sa imong panalangin sa balaang kaalam, alang niining pagtigong. Pinaagi niini ihatag ang abilidad sa mga leader sa among nasod sa pagpangulon sa adunay kaalam o kaluoy sa ilang kasing-kasing. So now, si Father Momoy, ini-encourage siya ang mga tao mismo na mag-bless sa kanilang kapaligiran. Hindi lang si Father Momoy, kundi yung mga villagers na nakatira dito. Sila mismo ang nagbi-bless. So this is a participative prayer ritual. Yeah. Dahil ako ang tanan nga mga tubang ito sa habagatan. We are now facing to the directions of the south. Ito. Habagatan. Langlag ng espiritu sa gugma, anhi-inhi ka na mo, ikan sa habagatan. Nangayo kami sa ibong bendisyon ni Amy, tigong uban ang gamhanang kusog sa gugma. Pinaagi ni ining gasa, nanginaot kani nga malig-on o kabubuton sa katawhang Pilipino. Nga kanunay, ang pagpakabanda sa isang katawo o magpapiling lig-on o matilod-anon tiwala sa daghang mga pagsulay. Hatagi kami o kusog nga mapag-o ang matag kalisdanan nga mahimo kining higayon sa kalitan. Gihangyo ang tanan ng mga tubang ka sa kasultipan. Now we are facing the west. Langit mo kilugdan sa kinabuhi, anidini ka na mo uban ang enerhiya sa pag-ayo gikan sa kasadpan. Sa dapit nga pagsalop sa adlaw, panalingini kami sa imong pamalanggaong kamo nga maayo na ang mga samad dala sa wala pagkasinagtanay tungod sa politika, relihiyon ug kultura. Hinaot ng among nasod ug mga katawhan makabaton og kaiso nga makalingkawas sa matag usa ug pinatibuk ang pagkatapos. Bless the west. Bless po kayo. Gihangyo ang tanan mo ato. Bless the western side. Mag-bless po kayo dyan. Bas-bas po. And now we are facing towards the direction of the north. Gihangyo ang tanan mo atubang sa amihan. Ang itong magbubuhat sa tibok kalibutan, mahitag ni kanamo bukan sa amihanan. Panalangin ini among pag-uban sa dili maihat nga mga grasya gikan sa kinaiyahan. Pinaagi niini grasya naot nga malubog sa kaayuhan ang among nasod ug mga katawo. Panalangin ang among mga yuta ug umahan nga adunay madayaong abot. Ang among kadagatan nga buhat sa kaisdaan ug mapapas ang kagutom ug pagkumpon sa among nasod. Aglihi ang mga hula sa among mga tawhan nga mahimo maligatayan sa kinaiyahan. Okay. Bless
The northern side. Northern side, doon po. Doon direction. Northern side. Balik sa center, mayroon pang last prayer. Face the center, everybody. Face the center. Anan mga tubang sa sentro. Among balaang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Puna kami sa imong espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ug giyahi og dad-a kami ngadto sa usa ka malambuon ug malinawon nga kaugmaon sa among nasod. Bendisyonan po ninyo ang kapwa ninyo. Bendisyonan, dili paligo. Huwag nyo itapon yan, holy water na po yan. Pwede nyo maghili sa mga utang sa mga butilya. Yung mangrove pala, bendisyonan. Mangrove. Lumapit po kayo sa mangrove area. Dito po kayo. Para mamutol, magabaan. Bless ko na naman para mamutol, magabaan. Kaba? Mangrove, pilit ka pa. Manapap pa. Ayun, nasa mangrove area, nagbe-blessing. So, ano po, nakakatuwa ang mga ginagawa ng mga villagers, local community sa lugar na ito, sa Talisay, Cebu, Barangay Dumlog. So, kakaisa talaga. Nakakatuwang tingnan na ang mga tao are joining forces together as one in promoting climate justice and finding ways and means to protect the environment and to take care of the environment. Sir Jay, may nagtatanong dito, ano daw significance nung pagbe-blessing natin ng 4 directions? Pwede paki-explain na po. Okay. Ang significance po niyan, yan po ay halaw mula sa sinaunang paraan ng pagbibigyan ng blessing ng ating mga ninuno
no, ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga Kastila dito sa ating bansa. At ito po ay isang form of indigenous prayer kasi ang ating mga ninuno may konsepto na sila na isang ang four kasi for direction, ang simbolo niyan ay pagiging kumpleto, no? Sirkulo, complete, whole, walang kulang. So, di ba po ang number 4 ay napaka-powerful symbol kapag tayo ay nagtatayo ng bahay, palaging apat na corner yan, di po ba? No? Lahat ng istruktura ay may apat na sulok. Bawat building may apat na sulok. So, ang ating mundo ay hinahati din sa apat na sulok. East, West, North, and South. Yung apat na direksyon na yan, di po ba? No? Ang ating cross, sa Christian faith, ang ating cross ay mayroong apat na sulok, apat na points. No? Tayo rin tao, mayroon din tayong apat na limbs, 2 paa, 2 kamay. And so yung apat na yan, ay sa ibang bansa naman, sa Western, mayroon ding 4 seasons. So yung apat na yan talaga ay isang napaka-universal. No? It's a symbol of completeness and universality. That means complete, whole, walang kulang. So kaya apat, palagi yung apat na yan. Yun. So meron din tayong apat na elemento ng buhay, the 4 elements: fire, air, water, earth. Di po ba? So, yun po ang significance ng apat na direksyon. Ayun, okay. So, anong susunod dyan, Sir Jay? Anong mangyayari pa? Okay. Ang mangyayari nito, pagkatapos ng ritual na ito, so mayroon lang kunting briefing, kunting pagpapa-encourage sa community na magpagpatuloy ang kanilang mission sa pagpapangalaga ng kanilang kalikasan. And then merong community meal, merong kaming piniprepare ng mga snacks dito. Tapos bonding community after. Ayun, aba. Okay. Sir Jay, pansamantala kami iiwalay muna sa inyo. Magpo-post lang tayo for some reminders. Pero babalikan namin kayo. And kung mayroon pang maidadagdag kayo ng mga dapat na malaman ng ating mga listeners and viewers. Siguro pwede nang mag-off-air na ako kasi pag after this, magsisimula na po ang aming healing mass. Okay. Okay. Sige po. Sir Jay, maraming salamat. Instant correspondent namin. Yes, maraming salamat po sa kanilang lahat. Thank you very much. Regards po kay Padre Mamoy. Diyos mabalos. Yan, ingat po kayo dyan. Mga tugang Sir Jay Batuon, direct and live from, Cebu, doon sa Talisay, sa barangay, barangay, kalimutan yung barangay. Andali ha. Tingnan ko muna barangay doon po sa Talisay, Cebu. Kakasama ni ni Sir Jay, si Padre Momoy Tabi. Okay, so yan po Tabi. So yan pong live na pagpailing kan ritual na ginibo po duman, pag-blessing kang mangrove, and that will be followed by healing ni Padre Momoy duman po mismo sa mga villagers na naka-star sa mangrove area. Okay? So, pangtulo na po nindang lugar ito, and then sa aga malipat sinda, pasiring po sa Davao. Okay, so ang gabos po na yan, mga tugang na sa ito pong mga baretang nadangog, asin na mga impormasyon sa tulibayan sa ito kang mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or
0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhin walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Aki kang ginubatan, ansa tuyang Bicolanong Senador Tol Tolentino. Tubig, internet at kuryente, makulog sa bulsa, bayadan ang mga ini. Mga tugang, ako si Tol Tolentino. Igwa akong batas na 3 gives law. Hold asin sa kuryente sa panahon kan kalamidad. Muya ako na mas halawigon pa ang 3 gives law. Tanganin magayon ang serbisyo asin tama ang presyo. Ang matitipid kani, dugang sa budget kang sa indong pamilya. Bigay todo ako dito. Pag si Senador Tol Tolentino, bigay todo pirmi ang mga Bicolano. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ka sa pag-uswag kang sa tumbanwag. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanluaan pa. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaibuhan ka. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos
Serbisyong imperial, provintas at mga boss. Si Pem ang kasurugta sa pag-uswag kang sabong banwa. Si Pem, wala lang iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si Pem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, terminan niya tong malalaoma. Si Pem Imperial na patabaan kulangi. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado. Sa pamilya, ganado. At syempre, kapag good times, ganado. Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kumpleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang First 1,000 Days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pais ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet a la King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Mahal ng baboy. Paano sasarap ang ulam? Pag Friday na, let's eat monggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat monggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat monggogo. Monggogo. Mongo Fridays for life. Nor
Talaan Oras hatod sa Indokang. Brought to you by Nor. Pag Friday na, Munggo Time na with Pork Cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Alright, mga tukang balik po kita sa programa ng unyang pong pag-aaga. Pick up your waist and lead it wherever you go. In sun or rain, in frost or snow. Let all the little outstanding animals have their say. Biodiversity, hooray, hooray. The water is so precious, so cherish it, spreads Ghana Gandhi's message. You can count on trees for the air you breathe on Mother Earth. Alright, mga tukang, oras na to alas 10:38 na po ng pag-aaga. Naman po sa mga kababayan natin nagharapot kung may biyahe pasiring po sa Naga City. Sabi nakalusot na sa may Nabua area. Pero yung mga mapasiring po sa Daet o sa Manila, yan po as of 7 o'clock in the morning, ang sabi impossible pa. Dahil po pwedeng agihan databi duman sa San Fernando. Okay? So yan po tabi. Para po duman sa mga nagharapot. And then, siyempre, ang sabi ni Sir Mark J. Sanchez, maray na aga Sir J. Anong nangyari sa mga Peking duck natin? Sana hindi naapektuhan, ano? Binaha pala dyan, bulwak suduang dike. Diyan po sa San Agustin, sa Libon Albay. I hope na makarecover tuloy sa Tabiso Farm. Sa ASJ Farm, diyan po sa San Agustin. Siringman si Rosa Betis, sabi ni Rosa Betis, let's plant more trees, albayanos, albay, lapnisan, bamboo for the future, for the love of the Mother Earth. Yan po tabi, salamaton. Alright, o diba po sa mga kababayan ta, kanina, kasbago po, nahiling ta po itong report ni Sir J. Batuon, kaibanan po mga tugang ni, ni Father Mamoy Borromeo, duman po sa Talisay, Cebu. Kan nakagal doon asun sila sa Mandawi City. And then, ngunya nasa Talisay, Cebu. Para po duman sa serye, nin blessing, mga tugang kan mangrove. Bilang parte kan pagiro mga komunidad na protera ng kapalibutan. So yun mangrove. Duman po sa mga daragsaan, mga tugang kang kadagatan, as in mga gilid ka mga salog. Duman sila nagtaranong mga tugang ng mangrove, ng bakawan, no? Maraming bakawanan. And then, ini bilang, sabi ninda, proteksyon mga tugang sa kapalibutan, as in, ito po na, sabi nga ni kaya ni, pag ano yan, pag protehir, para madistroso ning inipong pigabo niya itong storm surge kung may maraot na panahon, yung manaralang kawan ng ukol, nasasara na po yung kan mangrove. Okay? And then, yung pong yung importansya na sequestration mga tugang ng carbon dioxide. Matindi ang ang kontribusyon ka mangrove, and then yung pagbugaman ng oxygen. Pero pa sa hanap buhay, makulang ito po na makukuha mo duman sa pagbarali ka mga sira, kan mga hanit, ka mga kasag, ka mga buyod, asin mga shells na nabubuhay po sa irarong kan bakawanan, kundi pati na po ito mana bunga kayan, mga tugang na nagigibong pantanom o yung propagules na pigpapabakal po tabihan. So livelihood maninda yan. Diyan po sa Preto Diaz, talaga pong kunyan yan. Sabi nga ni Kayan, proven na po yan, nabago yung buhay nila doon. As in, from 9 barangays, umabot na ng 19 karong barangay, nagparapatarano mga tugan ng bakawanan. Ayan. Okay, ayan sa may parteng Pioduran, yan may dakulang proyektong gigibon po dyan mga tugang grupo.
sina Father Momoy at sina mga partners to dyan, sina dating board member Mon Alsua at saka na sina Art Garcia para po maprotiran man sa lugar na yan. Okay? So sa mga kababayan nato, mga tugang, talagang digdi na nahiling naman ang pagpapahalaga sa mga kakahuyan ta, no? And then kasarabay na po mga tugang itong sabi nga ni Kayan pagpapahalaga sa tuya po na mga kabubuldan na sabi nga ni mga tugang Kayan dapat na pangatamanan as hindi pagpararauton. Kung may hiniro man, may naputol, dapat salidahan. Ayan po mga kunyan yan. Mga bagay po na sabi nga ni makalaga. At yun na po yan. So nahiling na naman ngunya na mga senaryo na dara-dara po kang Christine na grabing tubig ang dara. Apera pa sa lanin niya, di ba? Ang sabi nga ikang pag-asa, mga tugang, mga ibinulo sa Albay, sa laog ning 24 oras, so pang 2 bulan na dito John, pang 2 bulan na uran, ibinuso sa rong aldaw sana. And then siyempre, sabi mga kang pag-asa, natural din sa mga pag-uran dahil laninya, indikasyon ng laninya ngaya. So, pero ang naman talagang sugabos na tubig na ibinagsak, paggabos po mga tugang na ruminus dos pa ibaba. Uminabot sa mga komunidad, sa mga kabasan, sa mga umahan, sa mga lati, mga tugang gabos, halos, sabi ko water world ang Bicol. To to borrow the terminology na ginamit mga tugang ni Ate Rides Barcia sa pag-describe of what happened na nasubmerge o nalubog kita mga tugang sa tubig. Medyo ngunyan sa nagapirang lugar, medyo marayrahay na, pero sa parte ng Camarines Sur, padagos pa. No? Padagos pa. Kaya let us pray na matapos na po ini. At sana ini pong papaawot na bagyo na malawag naman sa Philippine Area of Responsibility, na masunod garo man si nagyan ni Catherine, pero nasa itaas, no? Sana dahil na makaapekto nindakol na paguran digdi po sa satuya. Talaga pong di mo maisip at saka makahirak mo niyan sa mga nawaran ng harong, nawaran ng mahal sa buhay, sinawaran ng hanap buhay. So yun po yan ang mga kunyan, mga concern kunyan. Kaya so iba, mga tugang, nagiling na naman kung anong pwedeng maitabang mga kababayan nato, including ini po na mga pribadong mga sektor, no? Kaya so this GB, binuksan po yung Operation Daramayan for Typhoon Christine victims, pero monetary donations po tabi, no? Para sa ataka, pwede yung ipadara yan na monetary donation sa GCash number 0995-984-5151. Ang GCash name po yan Jose Luxin Jr. Pwede po nindong i-screenshot, tapos ipadara sa DCGB News Online Facebook page para po sa proper acknowledgement tabi. Okay? Kasi ito po ng mga donations. And maraming salamat naman po sa mga nagdonar na. At i-assess man po yan kung anong mga talagang pinagkakaipuan. Dapat na dapat na maging ariglado na kita mga tugang sa pag-asikaso, asin mailing kung ano po ang mga dapat na kaipuhan talaga, ayun man po yung itatao. Okay, so yun yan ang mga bagay po na mga pinagtataon mo yan ng panahon. Kaya naman po sa mga kabarangay ta, let us pray na dahil na po mautro pa yan. So ngunya po magtaranom naman kita. Taranom kitang kahoy naman. Araw kita kang ka-reactionary. Kapag may nangyaring maraot, saka lang kita nahiro. So anyway, naman sa mga kababayan ta, kung may kitang surusobra, magdonar po kita, tabangan ta po tabi. Ang ining mga daing swerte na talagang nadanyaran ng gusto
mga tugang kang baha, pag landslide, as in pagkawara po ng kansa ng mga hanap buhay. So duman man sa mga kababayan, tadi dita po na nai-restore ka na leko sa inda pong mga linya ng kuryente, adi may supply na. Sa Rawis, garo energized na, no? Kasi bago pagali ko duman sa may bagong puok, Purok 6, kang Rawis, Iguana. Sana sa Pag-asa, Iguana man, ano, sa ibang party po niyan. Taso Feeder 4, kan Bitano, yung po nagkaigo ng problema, no? Ayan yung lugar na nakakabitan, mga tugang kang mga linyan yan, hanggang duman sa Mayon Units, barangay, Bunga, Mabinit, dyan po sa Pawa, asin sa iba pa po, hanggang sa Padang, no? Ay nawaran ng kuryente pero ang aldaw, no? Okay, duman sa mga mga linemen, salamaton man po tabi sa indong sakripisyo, ha? Pagkatapos siyempre sa mga kababayan niya to, magrilinig na kita. Ayan po ang kunyan kaya baga pinag-suspendil sa mga klase, asin mga trabaho, asin Lunes na ang baralikan ta. Sa gobyerno, asin tangani po na sabi nga ni Kenny, malinigan man sa mga natad, suarong, na sabi nga dinistroso mga tugang kang ito pong sobrang tubig. Di nga ni sa Muya, sa DCGB, may tubig pa. Dahil pa nang ganda ubas sa mga tugang. Ang after 4 days na, di ba? 22, 23, after 4 days na, nandiyan pa may tubig pa. Para po naman sa information ka mga kababayan. Kaya baga, kung nadawid ka sa bago, pigang discourage mo na ni VP Henry, pa-hold muna yung mga donation po nito ng mga used clothing sa siniba pa, na in-kind. At medyo madidipisilan ng pagdaradig dito, baha patabi dyan sa ibaba. Okay, so as much as possible, kung iwa man sa DG, kas na lang muna tabi nindo ipadara takaning kung ano sa mga talagang needs, mga tugang kang mga kababayan niya to, magkaigwa na po ning sabi nga ni kaya ni pagbangon manggiraray ini pong mga kababayan na to. Tabangan tapos sila. Yan, mga hygiene kits sa sinibaba. Okay, may may mga linya pa, mga tugang, sa nagapot po dyan sa Bakakay. Sabi ni Sir Roy Nacometa, ang spokesperson po kang Board of Directors kang Aleco, na para sa tamang karaman kang gabos sa estado kang power restoration sa Albay, ang Bakakay day pa po na kuryente sa kadailanan na may mga linya pa sa malilipot na day pa po napapakarahay. Padagos man po ang pigigibo ng Aleco nga ni na mapakaskas ang pagbalik ang kuryente sa to. Yan. Okay po, yan po tabi adi. Pero yung mga backbone areas, na-restore na po yung mga backbone lines, kaya may mga lugar po na mga nasa laog-laog, day pa po yan, pigil-asi kaso pa. Diba? Okay, so, pero dakol-dakol na, may mga kuryente, na sabi nga ni Mamundon ngayon, Mariklumon. Tapos ngayon, dipisilong niya mag-charge. Di ba? Iyan po yan tabi ang mga sabi nga ni mga dagdag niya ito mga impormasyones di ko po sa tuya pong palibot. Okay? So, duman sa mga kababayan po niya to, na yaon duman sa mga lugar na talagang na distroso ang mga tinampo, mga tugang nagkawaragas, nagkawaragas po mga tugang ang mga tinampo, asin may mga submerged pa sa baha, kaya may mga lugar pong day pa talagang biyahe, so so mga mabiyahe na may sadiring sasakyan, huwag na po muna garong magpuwersa, i-clear ta muna ang mga lugar,
And then salamaton sa mga kapulisan, sa Philippine Coast Guard, sa Philippine Navy, sa Armed Forces of the Philippines, sa gabos na po na mga nagpartisipar sa pag-rescue kang mga kababayan ta, pagatod din mga relief. Salamat po sa inyong pong sakripisyo. Padagos ang mga road clearing, asin gabos na halos dahil tinakupaning uran ang Pilipinas, kaya gabos na gabos halos ng lugar, mga tugang talagang nagsafar po ning inconvenience dahil po dyan sa mga pagbabaha. Iyon na po yan mga tugang ang mga dapat po na asikasuhon. Ma-restore ang mga tinampo, mapakaray, makaagi, maski one way. Pagkatapos mga tugang, maubas na yan po ng mga baha, tangani pong maka-start ng maglinig naman sa mga kabarangay na to. Ayan po yan ang mga dapat natong atindiran. Okay, may mga nawara, asin may mga nagadan, tabi adi. May magkakaibang mga datos, mga tuwang kang mga nagadan, pero depende kasi yan sa nag-abot na report duman po sa concerned agencies. Pero dakul-dakul man po mga tugang ang kunyan, ang nagadanan. Okay? And siguro may kuryente na baka po nagdadangog sa driver na nalunadan ko kang nakaaging petsa 23 yata yun, 24. Pauli ako Santo Domingo, nakarkila po kita ng tricycle. May nawalat po tabi ako na parcel, Ang laog ka ito, transmission filter, automatic transmission filter, mga tugang kan Ford Escape, kautong Ford. Baka po tabi na purot na kuha mo, pakibalik na lang po dito sa GB, o may number man ako dyan tabi, yung 0935-339-7380. Baka pwedeng i-text mo na lang ako. Kung di pick up ko na lang po tabi dyan sa Indo. Mataon na lang ako ng gratification tabi. Importante po ito. 14 aldaw ko itong hinalat na wala. Ang yari Papa John, pag medyo talaga, walibasa, pirot na ako ito. Pirot ako tayo. Nalingawang ko, nadara ako si bang magamit po dito na walat. Yun lang talaga ito sa nawala tadi. Ayan, okay. So, kung may nakakupurot, kung nawalta ka itong driver, ay di, baka po pwede pakisauli na lang. Di man po nila mapapakinabangan. Exclusive yan para po duman sa Ford na auto na pigpapairahay ta. Iyo. Okay, so sige, salamatan po tabi. I hope na magigo ning positive reaction po yan mga tugang sa tuya po na mga tagapagantabay. Maiuli man lamang so parcel. Medyo mukurakantidad mong batito. Inalatalatang maray, kundi paano ta kaya, arog talaga kan ang buhay natin. Alright, sa mga kabarangay, mga tugang, sa kita, pangadji kita na dahil na po yan makadistroso pa na papalaog na bagyo, napapangaranan na yun pag nakalaog sa par. Pagkatapos sa mga kung may tatabang po kita, tabangan ta po ining mga kababayan niya to na sabi nga ni Daing Sukat na kunyan na apektaran mga tugang ito pong bagyo. And so mga mga mabiyahe, mga tugang pasiring po sa San Andres, sa Bira, sa Catanduanes, may biyahe na po tabi, may biyahe na. Okay, so magano lang kamo tabi, mag-inquire na lang dyan sa inyo pong mga shipping lines, tayguan ang biyahe. Okay, and then sa mga sa mga lineman, padagos po ang pag-irahe po ninda, pagkasikaso na ma-energize po ang gabos-gabos na mga lugar na dahil pa po ng kuryente sagod sa mga oras po na ini. Okay?
Dahil nang una po magpilit na magbiyahe sa mga mabiyarahe pa Manila. Hanggat day pa po na clear maray ang sa tuya pong mga agihan. Tangani pong day kita magagawa ng convenience lalo na kung ang sabi nga ni kanang kwartata sa naman kunyan so tama sana kumbaga sukul sana tukod sana ngayang kwarta o tama ka maipit ka mga tugang dyan po sa kunyan sa alanganon di kung dahil na kitang kwarta lalong problematik kita no palapasan ko na kung bago man masyadong importante yun pero kung may kwarta di pwede man baga na diyan ka mo mag ano na sana ka mo mag-aeroplano mahalaga okay? O paano mga tugang? Ako po iskanan muna, lagi po sa programa. Pero mabalik po ako at yan, alas 12 hanggang alas 12:30 para po sa Bareta alas 12. And then madiretso po kitang alauna, wala si Angel. May family dito subatit ni Angel. Kaya kita na po madiretso doon sa programang Iskaramusa. Okay, so sa inyo po ka boss, salamaton, antabayan po. Ang partner, mga tugang ni na Sir Mike, Dado at saka ni Attorney Tin Dongabella para po sa Legally Yours ng pong Sabado. Thank you sa para po ni Junapolis sa Lado Technical. Kasabay taman siyempre si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Ito yung pong IT. Ang buong tropa ako po si Mardila. Thank you and God bless the Philippines. Masdan mo ang tubig sa dagat na Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB.